YouTube channel, at kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe my channel and click mo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago na naman akong KKK videos. So ayun, ganyan ang aking itsura ngayon dahil kakatapos ko lang mag-workout at napag-isipan kong gumawa ng panibagong video kaya nag-film ako ngayon. Nakikita niyo naman sa ating title kung ano ang ating gagawin ngayon. So, ang ating mga gagamitin ngayon is itong egg, and then itong honey, tapos may tissue tayo dito. Mamaya makikita nyo kung para saan tong tissue na to. Kung wala naman kayong honey sa mga bahay nyo, optional lang naman to. Okay naman na kahit egg na lang yung gamitin nyo para sa DIY face mask nyo. Kasi itong honey na to, kaya sinama ko siya sa aking DIY face mask para naman makatulong siya na makapag-open ng pores sa ating face para matanggal yung blackheads and whitehead. Gagawin ko sa itlog, hindi ko lahat gagamitin to. Ihiwalay ko yung yellow tsaka yung white. Then yung white lang yung gagamitin natin. Para hindi rin masayang at hindi kayo mapagalitan ng mga nanay nyo. Lutuin nyo na lang yung yellow ng itlog pagkatapos. Tapos kainin nyo. Gawin yung ulam, diba? Para walang sayang. So ayun, gagawin ko lang to. Then I'll be back. So ayan, tapos ko na gawin ng ating DIY face mask. Ito na siya. Nilagay ko siya sa transparent na baso para makita nyo yung itsura. Then, nalagyan ko na rin siya ng honey. Ayan. And then, ang gagawin natin, haluin lang natin siya. At meron tayong brush na panglagay sa ating face. Then, ito, hahaluin ko muna siya ng tinidor para matunaw. Since may buo-buo talaga yung honey na ginamit ko, hayaan na lang natin siyang matunaw. And then, nahalo ko na rin naman siya. Then, itong brush ang aking gagamitin panglagay sa aking face. So, after niyang first layer na yan, kukuha na tayo ng tissue. Ayan, ganyan. Then, itong tissue, ilalagay natin sa face natin. Then, after mo lagyan dyan, next na yung second layer, patungan mo na siya nung to say. So ayan, natapos na natin gawin ang ating DIY face mask. So ayun, pinuno ko lang siya ng tissue, then pinatungan ko ng egg na ating ginawa. Tapos, mag-aantay lang ako ng 10 to 15 minutes bago siya tanggalin. A few moments later. If you don't wanna see me, then tell somebody. If you wanna believe it, and if you can stop me, don't show up, don't come now, don't stop there and look, let me know. Walk away, you know how. Don't stop there and look, help me now. Now, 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 now. So ayan, 8 o'clock na at matigas-tigas na din itong tissue sa mukha ko. So tatanggalin na natin siya at ang hirap na rin magsalita, ha. So tatanggalin na natin siya isa-isa. Yung mga pinaglalagay nating tissue.
ayan, natanggal na natin ang mga tissue sa aking face. Tapos, maghihilamos lang ako para matanggal yung ibang natira dyan na natuyo na at hindi na matanggal. So, makikita nyo naman, diba? Hindi pa ako nakakapaghilamos, pero yung glow ng ating face andyan na dahil sa ginawa nating DIY face mask. So, ayun, maghihilamos lang ako din. I'll be back. So, I'm back. Tapos na ako maghilamos ng aking mukha. Natanggal ko na yung mga maliliit na tissue na nakadikit kanina. At kung makikita nyo naman, ayan, ang ating face. Sobrang lambot niya. Ang sarap niyang hawak-hawakan. Grabe. Ang ganda natin. Hawakan niya. Char. So, ayan, kung makikita nyo, diba, parang may improvement naman, may pagka-glow naman ang aking face dahil sa itlog na ginamit natin. Feeling fresh na tayo ngayon. So, hanggang dito na lang ang ating panibagong video at kung nagustuhan nyo ang ating panibagong video, just give me a thumbs up and don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. And then, pwede nyo rin tong gawin sa mga bahay nyo dahil simple lang naman yung mga ginamit ko. At kung magsi-selfie man kayo, i-follow nyo ako sa Instagram at huwag nyo kalimutan ilagay yung hashtag It's Landa made me do this. So, try natin yon, diba? Wala namang masama. So,